TV. Here, we will be showcasing videos of our comedy skits, gags, life vlogs, travels, and many more. Your subscription means so much to us. To help us grow our channel even more, please hit that subscribe button and leave a like. It truly means so much to us. And if you would like to get notified on our latest videos, tickle that bell icon and set it to all. Introducing the cast and crew of Bastos Gang TV! Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Yummy yum, Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Yummy yum, Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Salamat po, ma'am. Ay, sir! Bili ka na, sir! Mainit pa po lahat yan, sir! Miss, masarap ba to? Oo, sir! Masarap po yan! 25 lang po isang order. Itong pakbet nyo? 25 lang din po, sir. 25 lang din. Oh, mukhang masarap din tong chop sa inyo Oo, masarap po talaga yan, sir. Nilagyan namin ng gatas yan. Gatas? 30 lang po isang order. Mukhang masasarap nga lahat siya nga pala miss, meron kayong libreng sabaw? Libreng sabaw? Ay, meron. Wait lang, ha? Ito po, sir, oh. Masarap din po yan. Masarap nga. Salamat Ay, teka lang po, sir. Bakit? Ano pong order nyo? Don't worry. Meron na akong ulam. Nanghingi lang talaga ako nitong sabaw. Salamat Hi, ma'am. Ano pong order niyo? Isang rice nga. Sige po, wait lang. Ay, miss, teka lang. May tanong lang ako. Ano po yun? Ba't ang mahal ng special fried egg nyo? Nakita ko kasi sa karatula sa labas. Naku, ma'am. Sobrang special po kasi nun kumpara sa regular fried egg. Ano bang ingredients nun? Yung regular fried egg po, itlog ng manok. Yung special fried egg naman po, itlog ng tao. O, diba? Special? Ay, pare! Good morning! Morning! Pabili na isang serve ng dinuguan. Wait lang, Maria. Ito, Maria. Ito yung bayad ko. Thank you. Ay, Mare. Ba't ang dami naman ng isang serve ng dinuguan nyo? Siyempre, galing talaga. Ano bang meron? Anniversary ng karinderya nyo? Ay, hindi. Kaarawan mo. Mas lalong hindi. Ba't ang dami nito? Kasi, yung pusa namin, ang daming napatay na daga kanina sa kusina. Kaya yan, niluto namin. Uy, gagol! Himala! Napadpad ka dito sa karinderya ko. Oo yung ulam kasi sa kabila, nakakasawa na. Ay, siya nga pala, pa-order nga ako nito at saka isang rice. Sige, teka lang. Hoy, Nobita! Sinasabi ko na nga ba eh. Sabi mo sa akin ka lang! Ano ba pinagsasabi mo? Sabi mo akin ka lang, ha? Mga taksil kayo! Loko yun Uy, yun ba yung asawa mo? Hindi no, siya yung sinasabi ko sa'yo kanina, yung may-ari doon sa kabilang karinderya. Nakakasawa na yung mga ulam. Ay, Mare! Bumalik ka agad? Naubos mo na yung ulam? Ay, hindi pa. May nakalimutan lang akong hingiin. Ano yun? Hihingi sana ako ng suka, sausawan, para naman may konting asim. Ako, Mare, hindi mo na kailangan ng suka. Bilis na, Mare. Masarap at maasim kasi yung timpla mong suka. Hindi na kailangan. Maasim na yun. Maasim? Prito lang naman yung binili ko sa'yo, Oo nga. Maasim na yon kasi yung isang linggo pa yung niluto. Pagkatapos bigyan ng
order sa ibang bansa. Thank you for your service sa Pinas! Ano ba yan? Wala ba kayong libreng sabaw? Yan ang Pinoy! Uy, Mari, buti na lang dumating ka. Ano, nagustuhan mo ba yung luto ko kahapon? Yun na nga eh, kaya nga ako bumalik dito para magreklamo. Magreklamo? Eh bakit naman? Kulang ba yung binigay ko sa'yo kahapon? Hindi! Sumakit yung tiyan ko! Bakit? Ewan ko sa'yo, baka palis yung lugaw na binigay mo sa akin kahapon. Lugaw? Lugaw ba yung binigay ko sa'yo kahapon? Oo, nagtaka ako eh. Sabi ko, bakit kulay brown yung lugaw? Kulay brown? Hala! Patay! Bakit? Maling plastic pala yung binigay ko sa'yo kahapon eh. Pagkain ng aso namin yun. Ay nako, andyan na naman ang babaeng mahilig mangutang. Salamat ha. Salamat. Hi! Hello. Wow, ang dami mong customer ah. Siyempre, masarap kasi mga pagkain dito. Siya nga pala, bakit ikaw yung bantay dito? Saan ba yung nanay mo? Wala kasi si nanay, umalis. May pinuntahan lang. At saka, sabi niya, bawal na daw utang ngayon. Utang? Ano ka ba? Hindi ako utang. Magbabayad ako. Talaga? Oo, magbabayad sana ako. Kaso, wala pala yung nanay mo. Ay, naku, nakalimutan ko. Hindi nga pala talaga umalis si nanay. Nay! Nay, may naghahanap sa'yo, Nay! Magbabayad daw ng utang, Nay! Good morning, Mare! Good morning, Mare. Sige, Mare, pili ka lang dyan. Ay, Mare, meron pa ba kayo nung kalderetang buto-buto kagaya ng in-order ko kahapon? Ayun ba? Nasarapan ka ba nun? Oo, Mare, sobra. Meron pa ata. Sige, serve ko na lang sa'yo. Sige, hintayin ko. Oy, Mario! Wag mo na lang ipakain sa aso yung kaldereta! May nag-order kasi! Wait lang, Maria. Hoy, Mario! Bilisan mo! Hoy, Nana! Bakit parang iba na yung amoy ng ulam na binili ko kanina? Naku, Maring Betty. Pasensya ka na. Kahapon pa kasi yun. Kahapon? Oo, bakit? Grabe ka din! Kahapon pa pala yung ulam. Dapat di mo na lang binenta. Paano kung sumakit yung tiyan ko? Sumakit? Wow Oo, malay mo! Ngayon ka pa talaga nagreklamo? Samantalang yung mga binibili mo ulam sa akin dati, halos tigta 3 araw na. Sumakit ba tiyan mo? Hi sir, good morning. Bibili po ba kayo? Tinatanong mo ako kung bibili ako? Ay hindi! Tinitignan ko lang kung may tinda ba kayong pako at saka martilyo. Karinderya to, di ba? Siyempre, bibili ako. Sorry talaga sir ha. Ano po bang ulam nyo? Itong adobong manok namin sir, masarap yan. Oo, alam kong adobong manok yan. Bakit mukha bang adobong pako yan, ha? Natatangan ka sa akin? Natatangan ka? Sige, yan na nga lang at saka isang rice. Sige sir. Sir, gusto niyo po bang mag-add ng rice? 25 pesos lang po yung extra rice namin. Extra rice talaga? Sumukha akong patay gutom, ganon. At saka pinagdidiinan mo pa talagang 25 pesos lang, ha? Sumukha akong walang pera. O, ito bayad ko. Keep the change, 1,000 yan. Ay, sir, bantagan. Oo, alam ko, kasasabi ko nga lang eh. Kulay blue nga, di ba? Ito po yung order niyo sir, salamat po. Enjoy po kayo. Enjoy talaga? Eh, paano kung hindi ko ma-enjoy? Ay, naku, sa'yo na nga lang yun. Sinira mo ko yung mood ko eh. Bastos Gang.